to eat. Hi guys! Welcome back to Yuya TV! Sawang-sawa na ba kayo sa ice cream lang? Ngayon, gagawa kami ng ice cream with a twist. For the ingredients, first, the banana. Next, the apple. The ice cream. Move the flavor. Avocado. Oh, and for the
lang po yung pag-mix. Ibigin ko po ang flavor, ube, at saka avocado. Tapos, bananas, apple. Kanino na pala yung ginagawa mo? Tela, wawa, at saka Occasion, bakit may ice cream? birthday ko. Hindi masyado ilapit yung kamay mo sa dulo because hugas ka mong kayo ng kamay. Naghugas siya guys ng kamay. Namiss ko yung kamay niya. Talagang din naman po sa kanila yan. Anong gawin niyo mamaya? Mag-pool kayo? Tutod ako.